Sensya na kayo sa kamay ko, ganito talaga siya. Lag na pilantik. Hi guys! Welcome back! So for today's video is magmumukbang tayo. Meron tayo ditong nilagang okra, kamatis with bagoong, daing na bangus. Ayan, ako yung nagprito niyan kanina. Lahat yan, ako yung gumawa. At saka piritong talong. So, kain na tayo! Bali ito, pinaboneless na namin to. Pinaalis na namin yung tinik. Kasi mahirap kumain kapag matinik siya. Yan. Sausawan ko lang itong kamatis. Sarap. Tinimplahan ko lang siya ng suka, paminta, at saka asin. Sarap. Meron pang mga konting natirang tinik. Hindi pala siya natanggal lahat. Sarap ng kamatis. Tinik. Hindi tayo sa ulo para hindi siya masyado matinik. Meron pang mga bawang. Ginamihan ko kasi yung bawang kasi mahilig ako doon. Bakit ang dami pa niyang tinik? Nakakatamad pa naman magtanggal ng tinik kapag kinakain na. Gusto ko yung subo na lang ako ng subo eh. Feeling ko kulang sa akin tong kamatis. Sarap ng okra. Tinitingnan kong mabuti kasi baka matinig ako. Sensya na kayo sa kamay ko, ganito talaga siya. Lag na pilantik.
may sili pa siya kasi mahilig ako sa sili. Ay, nakakatakot kainin. Baka matinik ako. Arte. Sarap. Ang dami kong kanin. Sarap pala magmukbang. Harap.
So, ayan guys, naubos ko lahat. Grabe, busog na busog ako. Sana nag-enjoy kayo at thank you sa panonood. Sa mga hindi pa nagsasubscribe, please subscribe and pakilike nyo na lang pag nagustuhan nyo to. And see you sa next video ko. Thank you! Bye!